Mag-start tayo no, sa pamamagitan ng papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. At assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At mashallah, nabigyan na naman kami ng pagkakataon na makasama, na mag-organize ng ganitong gawain. Actually, ano to eh, booster. Booster tong tinatawag natin. Saka, ano to, kahit na may mga differences na nabanggit nga ni brother kanina, na isa sa nakakababa ng moral, yung disunity. Pero yung disunity, sa panahon ba naman ng mga kahit sahaba, humantong sila sa digmaan. Humantong sila sa digmaan. Maraming namatay na sahaba sa espada ng kapwa sahaba. Hindi ba? Pero hindi dahilan yun para tumigil tayo. At tumigil na. Hindi ba? At kahit pa man sa mga pagkakaiba, na which is tatalakayin natin inshallah mamaya, darating mga ito at pa nating makasama at discuss natin, samantalahin natin na huwag tayo lalabas dito na wala tayong bit-bit na pag-asa na ma-unite. Hindi ba? At sa ngayon, ang aking topic is multimedia. Ako nga pala si Brother Isa Javier, at ako ang natatasan na mag-present nito. Ang grupo namin, Islamic Society for Information and Propagation, ay tinatag ito more or less ngayon siguro nasa ilang taon na? 8 years ago, na merong layunin na mabigyan ng lahat ng pagkakataon na makasama sa dawa kahit sino na nagnanais na makasama dito at magkaroon ng sapat na experience. Maraming mga pagsubok, maraming mga dumaan, pero alhamdulillah, tuloy-tuloy pa rin ang activities. Recently, o hindi naman recently, dati pa, nagsimula na kaming gumawa ng mga da'wa na involve ang multimedia. Andyan yung pagsulat ng aklat, magazines, newspapers, pag-record ng mga audios, record ng mga audio, at pagka-record din ng mga videos. For past 7 years, sariling effort, minsan napupondohan natin siya na sa iikot na ito, makikita niyo yung history at kung paano namin kayo ini-encourage na samahan kami dito. Nasamahan kami dito sa layuning ito. Kasi kailangan sumabay tayo dun sa trend na kung ano meron ngayon. Ang title, Dawa and Multimedia. Pero actually, when it comes na diniscuss mo yung multimedia, dawa tayo, inshallah. Diniscuss mo yung multimedia, masyado siya malawak eh. Malawak. Pero ngayon magpo-focus lang tayo sa isang media. Sinabi natin multimedia kasi nandito na halos lahat eh. Sa isang pinaka-phenomena sa panahon natin ngayon. Pero for the sake of sa pag-aaral, kasi dawa and multimedia, kaya dinefine ko muna yung title. Dawa, then multimedia. Ang dawa, hindi na kailangan i-discuss ng word by word sa atin dito sapagkat yun ang gawain natin. Tayo yung mga propagator. Name it. Translate nyo kung anong gusto natin i-translate ayon sa ating pag-aaral. Inviters, preachers,
propagators. Diba, ito ang ating ginagawa, da'wa. May mga meaning nandyan, from the Arabic word, yadu. Pinag-aaral natin sa madrasa noon, kung ano meaning niya, kung ano ang kanyang mga kabutihan, at hindi na kailangan sa tingin ko na ihimay pa yan, lalo na sa kaliit ng oras. Alam natin kung ano yung da'wa. Meron ba ditong hindi sigurado sa da'wa? Meaning ng da'wa? Hindi, lahat sigurado. Ano ang multimedia? Ang multimedia is composed ng iba't ibang klaseng medium. Nandiyan yung text, audio, still images, animation, paggamit ng animation, videos, and or interactive. Kasama ng interactive ngayon, yung live, nag-uusap tayo, kahit saan ka man nandun. Kaya mo mag-reply, kaya mong sumagot. Ito kagandahan ngayon eh. Meron ng interactive na live. Ang multimedia. Purpose ng da'wa ng multimedia, ganun pala, to propagate Islam. Propagate ito at makasabay tayo sa lakas ng trend ngayon. Kasi tanggapin natin hindi, medyo nahuhuli tayo. Medyo nahuhuli tayo dahil sa mga backward na pag-iisip ng marami. Hindi tayo sumasabay sa kung ano ang laro dyan, sasabihin ng iba, bida o something na. Now, which is, wala namang supported sa tamang aral ng Islam. Ano po? Dawa using multimedia. Dawa using multimedia. Unang ginagawa natin noon, pinakamalakas na pag may TV ka. Diba? Inabutan ko yung mga huling panahon na meron pang TV sa Pilipinas na Islamic program, pero halos pawala na. Pawala na bakit? Ang isang oras sa isang linggo, isang oras ah, sa isang linggo, sa isang buwan ilan, apat na airing, 4 hours sa isang linggo, ay sa isang buwan. Sa TV, nagbabayad ng 80,000 pesos sa Channel 21. Hindi pa ganun kalakas sa channel. At ang viewer mo, swerteng merong manood ng 100 sa loob ng isang buwan. Sa loob ng isang buwan. Gagastos tayo sa Pilipinas, ngayon may mga offer sila. Magpapasok tayo sa Sky Cable, may offer sila na 10,000 sa mga malalaking city tulad ng, pero province pa rin, tulad ng Davao, Sambuanga, medyo maliit, 8,000 monthly pesos. Pag medyo malaki sa Baguio, 30,000. Pag gusto mo ang NCR, 200,000. Sa Sky Cable, isang channel yon. Ganyang kamahal. At ang viewer mo, 300, malakas na yun. Sa isang buwan, malakas na yung viewer na yun. Ang sunod, radio program, at ang mga kasamahan natin sa radio dati, si Brother Muslimin, si Brother Saligon, yung share natin, busy rin. Maraming mga brothers dito na nasubukan to, alam natin to. Radio program. Sino pinakamaraming radio program ngayon siguro? Meron ba sa Pilipinas ngayon na araw-araw? Puro once a week tayo, di ba? Sabi, meron yata, twice a week yata ang iskaga, no? Dati, pinakamalakas na yon. Meron pa rin. Meron pa rin, twice a week, meron? Twice a week? May twice a week, ano? Pero, wala tayong araw-araw. Tapos yung twice a week na yun, minsan, ang oras pa medyo hindi sa prime time. Sa oras doon ako saan, walang nakikinig. Kasi ako noon, for 2 years, hinawakan namin yung sa FISAP ng alas 10 ng gabi, every Wednesday. Nagbabayad tayo magkano? Ngayon daw, may mura na. 1,000 per hour. Isang buwan, 4,000.
Isang buwan, 4,000, pinakamura. Na radio program. 4,000 sa isang buwan, pinakamura yun. Ngayon kung magdadagdag ka, dalawang program, magkano? 8,000. Diba? Program yun, eh kung oras pa magdadagdag ka. Isang oras yun, hindi ka ba nakakabuyan na minsan, tapos na oras eh. Hindi ka ba nakakabuyan na, tapos na. Newspaper. Newspaper. Ginawa namin ito, Iltisam. Saglit lang kasi wala tayo. Nakikiprint ka lang, nakikiseros ka lang magastos. At kapag offset naman, hindi pwedeng pa-500 lang ang piniprint mo. Pag sa printing press, 1,000. Lalaki ang budget. Lalaki din lang lalaki ang budget. Magastos pa rin. At sa saan lang marireach? Sino nakakabasa ng buong dyaryo? Headline lang usually binabasa natin. Diba? Magazines, medyo okay din, pero hindi pa rin ganun kalakas. Ano ba ang pinakasikat ngayon ng magazine, Islamic magazine? Jumaa. Diba magkano isa niya? Portable sa bibili, pero yung nagsusupply, yung gumagawa, at yung kaya niyang lugar na limited. Ngayon ang pinakamalakas sa lahat? Internet. Etong lahat na to, lahat to, nandito. Ang maganda, can afford kahit sino. Can afford. Ano ba internet? Ang internet is a global system of interconnected computer networks. Lahat. Sa buong mundo. Sa buong mundo, lahat. Merong reach ng internet. Hindi lang Manila, hindi lang Davao, nagbabayad tayo 10,000, hindi lang Cebu, 10,000, hindi lang Zamboanga, hindi lang buong mundo. Yan ang internet. Kahit saan ka pumunta, may internet. Bakit internet? Ang population ng mundo ngayon, ilan? 6 billion. Malapit na maging 7 billion. Almost 7 billion. At according sa statistics, ang user ng internet ay 2 billion. At ang pinakamalaki sa Asia, 44%. Sa 66 billion na tao, 2 billion dito ay user ng internet. Noong 2001, almost 3 million lang ang user ng internet. 3 million. In expand of 10 years, biglang 2 billion. And still growing, fast growing. Yung mga tao hindi mo inaakalang nag-i-internet, lolo, lola, pagbukas mo may account sa Facebook ngayon. Diba? And fast growing. Lahat. Ganun kahalaga ang internet ngayon. 2 billion prospect sa dawa agad. Okay. Ano-ano meron sa internet? Unang-una website, multimedia lang agad yan. Pag may website ka, ngayon may mga free webs, libre. Napakaraming website na tumitira sa Islam. Parami. Ang problema, konti ang website na sumasagot. Konti. Mas marami ang tumitira. Pero may libreng website. Anong ginagawa natin? May mga libreng website. Anong ginagawa natin dito? Ngayon mga forums. Kuha ka ng isang forum. Mag-stay ka ron. Matututunan ka. Ang dami pwede ka rin sa forum eh. Online learning. Yung interaction debates. No, pakahulugan natin yung debates kung anong gusto natin pero nangyayari ito dito. May debate na maganda, may debate na hindi maganda. Siyempre, huwag kayo papasok dun sa hindi magandang debate. Doon kayo sa matututo ka, doon sa kausap mo, at in return, meron kang maisishare. Huwag ka pupunta sa debate na pagbukas mo pa lang ng wall, eh puro alipustahan na.
Makikita mo ron, inumura ang propeta mo, iwan mo yan. Pero pagpunta mo ron, may makikita kang useful information about their religion na you can use in dawa at pwede ka rin mag-share na tatanggapin nila, okay, your argument is good. Diba? Hanggat ma, may makita ka, may mahina kang isa na ma-start mong explain ang Islam, ganun ang pagtingin eh. Hindi yung pagpasok mo, nakita mong ano, may sinabing masama sa Islam, nakating ang damdamin mo, gusto mong gumante. Diba? Eh, sasagot ka ron, wala, hindi out of knowledge, out of emotion, ayun, magmumura ka na rin. Eh, walang yakap. Kayo nga dyan ang hindi naguhugas pag umi. Diba? Start na yung nakakapapatuloy lang. Eh, daya, papasok ang daya sa forum, magbibigay ng hint, pag nakita niya hindi maganda result, parang, tingin ko po hindi ako dapat dito at wala tayong, tapusin na lang po lahat. Walang mawawala sa'yo. Okay, ano sunod? Social networking, ito yung Facebook, Twitter, Friendster, hindi siya alam, mamaya tayo papasok dyan. Sunod, email. Madali na magpadala ng email kita. Sino dito walang email address? Kala ko mayroong wala eh. May problema. Sulat nyo mamaya sa ano nyo, ha? Sa information. Oo. Kunin namin mga email nyo. Kunin nyo mga email ad namin. At yung video streaming. Itong dalawa na to tayo medyo mag-focus nyo. Inshallah. Most popular. Ano yan? Facebook at YouTube. Sino walang account sa Facebook? Wala ka ba? Road at jolly yan eh. Sino wala pa? Meron. Ang problema, gusto ko magbigay ng remarks, dapat gamitin natin yung Facebook sa tama para siya maging halal sa atin. Ano? At tawag dito, mas maganda kung magamit pa natin siyang tools sa dawa. Tools sa dawa. Kasi bakit? Ang kagandahan dyan, meron classmate mo, best friend mo talaga ng elementary, hindi alos wala. Makikita mo nandun. Pre-Muslim ka na pala. Ano nangyari sa'yo? Ibig sabihin, kaya mong makipag-anuhan sa kanya na, oh, hindi, ito, ganito, ganyan. Diba? Mga kamag-anak, magkakaroon kayo ng channel, tapos pag ang image mo, malinis, Muslim, yung wall mo, nandun yung mga aral ng Islam, wala dun yung mga, minsan ngayon, may mga porno, problema yun. Diba? Yung mga hacker, makakapasok lang sila sa inyo pag pinayagan nyo. Kumlink kayo, naging curious, maglalagay siya sa inyo ng pain eh. Pag nag-click ka doon, yari ka na. Kaya niyang i-access kahit mga friends mo. Na kaya niyang padalhan ng mga message at lagyan ng kung ano-ano yung wall ng mga friends mo sa pangalan mo. Diba? Kaya ngayon, maraming lumalabas sa disclaimer eh. Pero wala na, magdi-disclaimer ka pa eh. Kaya ka na-hack niya kasi tinignan mo yung wall niya o kinlink mo yung mga pakagat niya. Eh, mag-ingat tayo sa mag-click. Maging ano tayo? Ito, purpose natin, ito. Diba? Ang kagandahan kasi ganito eh. May mga kamag-anak ka, kaibigan na gusto mong dawan. Pagbukas ng wall mo, sunod-sunod, video ni Didat. Zakir Naik. May mga articles ka ni Dr. Bilal Phillips. Tungkol sa purpose of life. Khalid Yasin. Pagbukas sila, yun ang mga laman ng article mo. Tapos, pag binuksan yung picture mo, may mga photograph ka ng mga nature. Hindi na ito, next one. Hindi, picture mo,
about dawa. Wala doon yung mga picture. O yan, yung may balbas, nakatakiya, hijab sa mga babae. Dawa. Diba? Nagsisimula ako magdawa. Pero may mas malaki pang gambanin yun. Tulad ng pag-share ng mga videos sa mga kamag-anak nyo. Inshallah, aanihin natin yan. Doon natin gustong i-aware lahat eh. Yung makatulong tayo sa market ng mga Islamic materials. Yung i-share mo sa 10 kasama mo ang isang programa na Tagalog. Ready to eh. Nagdi-discuss about Islam sa mga kamag-anak mo is good enough. Ang sunod ay YouTube. Hindi siguro lahat may account sa YouTube. Usually mga jamaa lang, mga organizations, minsan mga individuals din. Pero malaking bagay yan kasi nandyan yung pag-post ng video. Facebook user. Ilan na? Mula 2004 siya nagsimula eh. 2004 nagsimula ang Facebook. Ngayon, almost nasaan? 2010? Putol. 2011 is nasa 800,000 user. Million pa na. Million kasi bakit mamaya? Ngayon na, Kasi sa Pilipino pa lang, meron ng 600,000 Pilipinos na nakalag on sa Facebook, putol eh. Daily. Araw-araw. Ayon sa digitalfilipino.com, meron more than 600,000 Pilipinos log on to Facebook every day, daily. Subhanallah yung target mo sa dawa. Di ba? 600,000. Sabi mo na 10% lang. Sa share. Meron kang video ni Didat. I-share ko. Diba? Compare kanina sa TV. Nagbabayad tayo ng 80,000 a month at swerteng may manood na 300 o 100. Ngayon, meron tayong Dawa Patrol. Ilan na ang viewer? 1,100. Expand a few weeks. 1,000. Libre. Tuturuan namin kayo mamaya ng production. Basic. No? Sunod. Ito ang ratio. Ito, nakaka-trayo ko kung anong good news ba sa inyo to. O ano. Ito. Ito, itong orange, yan ang FB user na female. Of all ages. Ito ang lalaki. Yan o. Ito, 571,000. Babae dito, 340,000 lalaki. Ito yung tawag dito. Tawag dito. Yun lang yung lalaki pala, oh. Yung dilaw, male of all ages. Yung nasa dilaw, male of all ages. Pinagsama na sila sa taas. Ito pala ang difference. Dito ang difference. Ito ang lalaki. Ito ang babae. Pinagsama sila, umabot na 600,000. Ito ang lalaki. Hindi tayo masyado mahilig mag-Facebook. Diba? Sino mahilig? Na bae. Which is, tawag dito, unang dalil yun, marami ang babae. Secondly, kesa sa labas sila, may account sila, matatawahan sila nang hindi na kailangan ng, pero huwag pa ba lalakpas sa boundary ng ano, yung, mag, di ba sa Pilipinas may mga cases ng na rape or na loka dahil sa FB, na dapat tumulong pa tayo mapigilan yung mga ganong mga cases. Pero pinakita lang natin to, nasa Pilipinas pa lang, ganyan karami ang yung Facebook, YouTube. YouTube hits
1 billion views a day. Ilan ang nanonood sa YouTube araw-araw? 1 billion. Anong sinabi ng ABS-CBN dyan? Na magbabayad ka, magkano isang oras sa ABS? Kaya mo ba kanya pera ka? Hindi ka makakuha eh. Channel 7? Channel 2? Kahit may pera ka, hindi ka makakuha. Pero dito, libre magbukas ng account. At impossible, kung malakas talaga ang marketing mo, 1 billion kunin mo lang 1%. Ang target viewer mo. Yung 1 billion a day, yung 1% o 4.5% ng 1 billion a day ang target mo. Ilan na ang madadawahan natin by using this multimedia? YouTube channel ng Islam Isip. No? Italo ganito ang itsura ng channel. Ito ang picture of the day. Andito yung mga episodes. Diba? Isang channel, ilang upload na si Mujahid, ilang uploads na ilang videos lang meron tayo. Mahigit dalawang daang videos na merong upload. Meron pang online Islamic studies ang Islam Isip. Siguro, first siya na dynamic sa internet nagtuturo ng Islam on Tagalog language. Cyber madrasa. Sa production tayo, tanong na tayo. Production. Itong bibigyan kami ng konting hint, paano gumawa? Una, pinakamahalaga ay manpower, of course, yung mga taong kikilos. At kailangan define yung gawain. Hindi lahat magaling humarap sa camera. Pero magaling siya sa likod ng camera. Diba? Hindi lahat magaling mag-lecture. Pero pwede siyang mag-play ng role to give a message. Diba? Kayo, malalaman nyo kung saan kayo. You can write script. Saan kayo dito? Saan kayo babagay? Pwedeng iba host. Yung iba magaling mag-co-host. Diba? Ano ba ginagawa ng co-host? Siya yung nagbo-boost. Yung host, siya yung nagda-drive ng ano. Pero kailangan meron din nagtumutulong sa kanya na mag-a-assist sa mga programa. Diba? Meron conceptualize. Nagko-concept siya. Kung ano magagandang mga... Kasi siya yung open sa tao. Siya yung maraming nakakasalamuha. Siya yung mas... nakakapag-isip kung ano yung mga latest na kakagatid ng tao. Mas ano siya, mas malakas at siya sa ano eh, sa kumbaga sa market. Alam niya kung ano yung mga kakagatid ng tao ngayon. Ito yung mga kailangan ng tao ngayon. At dito sa manpower, kailangan dito, kung tayo sa ngayon, mga duat, magsimula tayo kung ano yung meron tayo. Diyan kami na-delay ng gusto. O na-delay tayo ng gusto. Kasi gusto natin malaki kagad. Gusto natin malaki production kagad. Hindi tayo magsimula sa Dr. Zakir Naik, dati pa isa-isang oras lang yan sa Arabsat na napakapangit ng production, hindi malinaw na, di ba? Isang camera lang. Ngayon, nakita mo yung production ni Zakir Naik, nanonood kami dito nung meron pa siyang yung lumiikot na camera na meron rail na, di ba? Ang huda din. Walang nagsimula na kaagad. Minsan mentality ganito, ng mga Arabs especially. Gusto nila kaagad pag sinimulan, magkano po ito? Sige, malaki kaagad. Malaki kaagad ang gusto. Iti-train namin kayo. Paano umarte? Paano humarap sa camera? Kung ano meron kayo, tutuwa ko sa mga brother eh. Maglalagay ng webcam, magle-lecture.
May pilas. I-post. Di ba? Post. Tapos matututo ka mag-edit. Lagyan mo mga pangalan, yung mga aya. Sunod na yun. Tapos magiging hobby mo na. Post. Tapos nati-develop ka. Di ba? Huwag ka agad yung gusto mo eh. Malaki ka agad. At manpower, kailangan din dito yung resource fundings. At dito, medyo may makikita tayong tulong. Medyo sa ngayon. Pero dapat sa umpisa, handa rin tayong kami sa grupo. Nung una, kami lang bumibili ng mga gamit namin. Mga camera, simula kami sa mga handycam, tas mga DSLR. Then nagkaroon na kami ng website, nagkaroon na kami ng wall sa Facebook na merong almost 1,000 ng members sa... Sino ba members ng online sa Islam Isip? 300 plus na yung active, then, sabi mo 10% ang active doon, sa online, sabi mo ng 10% din yung 1,100. Then pag nagpo-post kami ng kailangan namin ganito, alhamdulillah merong tumutulong. Lately, nag-post kami ng tulong sa mga nasaranta ng bagyo, merong hinisin lalaki ng mga big organization, mga tulad ng ano ba yan, mga relief sa... oh, medyo nakakukuha rin ng konti, pinamahagi. Okay, nagpa-plano naman ng medical mission doon din sa nasaranta kasi marami daw na may mga sakit. Nag-start kami mag-campaign ng mga gamot at tamang padala ron. Maliliit pero alhamdulillah, inshallah, madagdag sa hasana natin. Diba? Bakit kasi? Nagsimula eh. Nakikilala kayo. Hindi ba? Yung fundings, isa rin dyan yung pagkakasagawa ng mga fundraising projects. Tulad halimbawa sa ganitong mga pagkakataon, sana suportahan nyo. Bukod sa pag-organize namin dito ng Dawa seminar na ganito, meron kami mga offer na fundraising. Nagdala kami ng books na nakuha namin sa Darussalam sa wholesale price at binibenta rin sa same price kung ano nasa ano. Pero may good news yata sa inyo na bibili yata ng Jesus lahat at ibibigay sa mga participant. Ha? At meron din kaming dalang mga t-shirt. Eh, titignan natin kung babayaran din ng mall, ha? Babayaran daw? Duan natin. Iduduan natin yan mamaya pagsala natin ng duhur. Okay, wala tayo masyadong time. Equipment. Ito yung digital SLR. Sino may knowledge dito? DSLR. Canon to, of course. Ito, kaya niyang gumawa ng clippings na parang professional. Kasi bakit? Control mo ang lens. Control mo ang lens. Dati ganyan ang ginagamit namin. Oo. Pero, okay yan. Okay yan. Maganda yung camera mo. Wala tayong problema dyan. Pero yung sinasabi ko, kasi mamaya meron kaming ipapalabas dito na mga production ng Islam Isip na maaaring napanood nyo na yung iba at ini-encourage namin kayong kasi wala si Utol, siya yung medyo ano rito. Pero ito, sa mga balak na makasama sa multimedia, kuha kayo isa na ito. Diba? May installment kay... mga brother natin dyan, ibibigay ng installment at kasama rin sa fundraising yun. Bro. Mamaya, kausapin natin yung mga brother natin dyan. Sobra na ang marketing ko, ha. Of course, knowledge. Mag-ano kayo? Walang riba yun. Di-discuss mamaya ni, ano, Ustad. Knowledge. Mag-upgrade tayo. Downloadables naman lahat, eh. Meron niyang magandang school, eh. YouTube University din.
I-time mo lang everything. How to use SLR, paano gumamit ng Photoshop, how to do lightings. Type mo sa YouTube, tuturo niya. Type mo sa torrent, download mo yung mga e-books. Pag-aralan natin. Hindi masamang magkaroon ng knowledge na iba pa, maliban sa Islam. Especially pag kailangan. Hindi ba? Paggawa ng mga lightings niya, kita mo, bakit doon nakatapat yun? Yung light na yun. May mga ano yan eh. Diba? Mga effects ni brother. Kaya yung knowledge mahalaga rin. Magtatatwir tayo. Halimbawa, kailangan natin, kailangan natin, baka meron dito, animator. Marunong sa animation, 3D Max, Macromedia. Pero si brother, nag-3D Max. Equipment, of course, pag gusto nyo magsimula, kanina nabanggit ko, okay lang yung, ha, tawag doon? Webcam muna, pero webcam naman eh. Mag-start kayo, meron ngayon yung mga HD na nating almost 400 reals, di ba? Yes. Meron, good reason. Una camera, meron kang camera. Pero advice ko, get ano SLR. SLR. PC or laptop. Pwede rin mga brother natin dyan. Masabi nyo lang dyan. Lights. Lights mamahalin talaga. Pero may sikreto. Oo, mag-modify. Sana dala mo yung ano eh, yung stabilizer. Iyan, sa sako yan. Hindi naman yan pang lights na ano eh. Pero nagagamit namin. Yan, dalawa na yan, nabili namin ng... Donated yung isa. Yung isa pala, binili namin yung isa, nasa naiwan sa studio. Ito, binili namin yan. 150 isa. 150 reals. Tapos may stabilizer kami, nakita nyo yung gamit ko sa nung umaga na parang lalagyan ng SLR na nagiging ano siya, movable yung SLR, stabilizer tawag. Ginawa lang namin yun, you know. Venue. Studio to eh. Diba? Sa slumming center, kung makakausap nyo yung mga boss natin na mag-provide ng isang kwarto na kaya yung soundproof, at lagyan nyo ng kurtina ng green, magkaroon kayong dalawang lights na yan at HD, okay, studio na yun. Bakit green? Kasi sa chroma. Pag green ang background mo, pag-aaral natin ito, pag meron tayong time na magkaroon ng pag-aaral sa video editing, pag green ang background mo, pwede mo siyang palitan ng kahit na ano. Masa editing, lagyan mo sa likod, makka. Nagle-lecture ka ng Hajj, pwede mong discuss. Halimbawa, etong ihram, tas video na, mga ano, sa editing, mga gagawa natin yun. Kailangan may venue tayo. Tapos yung venue na yan, lagyan nyo rin na sala set. Invite ka ng ano, sheikh. Diba, pahupo ka kayo, mga dayan. Ha? Ang isa, host, ang isa, resource person. O bro, from one tayo, 5 episode. Arkanul Islam, tirahin natin this month. CD natin, open tayo sa YouTube ng account. Lagay natin, o kaya send natin kay ano, kay brother Mujahid, o kay brother Abu Mumin sa Islam Museum, baka Dawa Patrol, tawag tayo kung meron tayong news. Mamaya, Dawa Patrol, pakinggan natin. Minamadali ko na. Ayan, equipment. Kita nyo yung nangyari sa SLR? Ganun yun eh. Yan. Pero sa ginawa niya, para siyang naging ganun ang kakayanan. Ito. Magkano kuha mo dyan, bro? 15,000. 15,000. Yung 60D ngayon, 4,000, 60D na yon. Ito, 2,000. 2,400. Yung 750D, 2,900. Stabilizer, magkano nagastos mo? Meron akong nakita sa internet ngayon, 1,000 reals yung stabilizer, meron na siyang ring para sa zoom. Tapos may hood na siya. 1,000 reals. 1,000 reals, 2,000. Siguro mga around 4,000, kaya natin yung quality niyan. Pero okay yan. Okay yan. Oo. Ito sa production. Kami noon, way back, ilang taon na yun?
2 years lang yata, no? Nag-open sila ng dana. Ewan ko yung naputan ni brother. Nakapag-taping ba si brother doon? Hindi mo na naputan, ano? Oh, nagkaroon ng ano, dana, nagkaroon sila ng gusto magbukas ng isang channel. Channel, uy, channel. Hindi program, ha? Channel, sa Arabsat. At bago ito mabuksan, kasi meeting sila eh. Ito sinasabi ko, ayun na magsimula sa maliit. Bago ito magbukas, meeting kami sa isang mga professional na kailangan meron tayong 1,000 hour show na kapondo. Kaya, ito naman mga Arab, sige, invite, sige, padala tayo pamasahe. Halos isang taon. Siguro, mga 200 oras lang ang na-produce namin. Tapos, bandang huli, nagkatamara na sila. Kasi, test ang taon na, wala pa nangyari. Tinigil nila. Alam niyo kung magkano ang binabayaran namin dito? 2.5 per hour. Per hour. 2,500 riyals. Hindi kasi mausok to eh. Studio yun. Ito yung camera. Ito kami. Ito yung control room. Nagbabayad kami ng? 2.5. Sa studio. Ang daya darating, sagot ang mamasaya, magkano, ano, per hour? Sa lecturer? Kalimutan ko na. Per session? 1K? 1,000? O, 1,000 riyals per session? Oo. Nakagawa kami ni Ahmad siguro, kami pinakamarami, kayo nakatapos, pero kami ni Ahmad, naka 24 episodes kami ng Alim Nil Iman. Hanggang ngayon, 2 years na wala pang nakinabang na Muslim. Si brother tapos ang Taharat Salah, almost 22 episodes, 12, ngayon walang nakinabang. Andun sila, Ustad Omar Peñalver, ilang episode yung kanya doon, hadal, ano, yung title nung kanya, sa Islam, tapos lahat, halos, hanggang ngayon walang nakapakinabang. Nagbabayad ng 2,500 per hour. Maraming mga dua, sila natinong kwento, sila Ustad Amin, Tutiyes, dumating lahat dyan. Kasi nga, rush na rush sila eh. Sila Brother Abdurrahim, mga taga Manila, rush na rush sila. Nagbayad ng malaki, pero hindi, imposible, may 1,000 hours ka. Hindi nila nakita yun. Nakaproduce na mong 200 hours, nagkatabaran, ewan na, kung ano nangyari. Tigil na. Yan ang studio nun. Ngayon, eto, tignan nyo. Yan, kami yan. Ngayon, eto kami. Eto kami ngayon. Sa Ronda yan. Kung saan lang kami mapagpat, pag bumayag ang center, gamitin namin yung studio nila. Eto mga gamit namin sa studio. Eto kami. Yun. Meron ba yata ako nidagdag? Wala na. Yun na. Yan kami ngayon. Yan ang ginagawa namin halos sa every weekends. Ito naman ang mga result namin. Madagdag ko rin pala yung live streaming. Minsan nakapag-lecture kami online. Nagawa rin namin yun. Ba't ganito? Ayaw niya. Yan. Question ni Nazaren. Alam ko na abutan ni Muslimin yan. Lecture online. Ito yung live streaming, nasa Saudi kami, ang lecture nasa Pilipinas, sa masjid. Nakikita ko sila, nakikita nila ako. Ito yung camera, nakatapat sa kanila, para kita ko yung mga tao. Ako naman, naka-laptop ni camera. Ngayon, magtatanong sila, sasagot ka naman. Live streaming, live yan. Live. Ginagawa namin sa Ibn Abbas. Ngayon, siguro, naparoon dyan na ba ito? Wala tayong speaker na. Dawa patrol ito.
Kinakonseptualize namin na magkaroon ng monthly na balita tungkol sa Dawa Filipino community around the world. Buong mundo. May mga correspondents tayo. See? Abong Bukmin sa kasi Promojahin. May mga correspondents sa Pilipinas, sa Dubai, sa Mindoro, sa... Makikita nyo, ito yung unang episode at isyan, abangan nyo yung... Yan ang Roma. Nito nyo? Kaya pinaplano pa lang ito. Pagbisita ni Batalyones sa Riyadh para planuhin itong program na to. Si Jose sa Laguna. May Dawas Coopers tayo. Ayun. Kasi bakit? Yan yung report sa Hajj. Tapos punta sa studio. Sa labas. Okay. Dawa Patrol News. Oh. Ah, ang ganda ng... Biruin mo yung production. Magkano nagastos? Kabsa, saka yung tamis, pag nagme-meeting kami, saka kape, at konting likod ng isip sa pagkakalikod sa mga software, at dua ng mga brothers, inshallah. Ito na, iniimbita pa lang namin yung mga brother. Ito yung mga scoopers. Ah, ito naman ang chairman ng CDCL. Kasama nyo ngayon. Kaso nga lang, may kinuha sila eh. Ito, si Ismail Hong. Sino sa FB, kilala nyo siya? Mindoro. Mindoro, ayan. Nag-report sila. Ito, non-Muslim yan, correspondent, kasi meron silang pinaglalaban ng common interest natin, kaya pinichos natin. Yung pagka-separate ng Mindanao. Yung isa yung kanak, balik Islam yun, at yung isa abogado, abogada. Bangsamoro Substate. Sawa niya yun, may mahram yan. Okay, isa yan sa isang magandang achievement ng grupo at meron din mga nagawa katulad nito. 5 days, nakaabot siya ng 1,000 people. Ito yung mga nakas. Ito mo tingnan. Ito. Kasi Muslim siya. Dahil ba dito? Dahil ba next sa
Allah Akbar. Pero kabaliktaran sa utos sa atin, sila tanggapin nyo. Pagka Christian ang lumapit, tanggapin nyo. Ayan. Di ba may mensahe? Al-Mukhatib, yung mga non-Muslim. Diba? Nagmamalasakit tayo sa kanila. Ito pa. Ito naman, para mini-documentary. Reason. Sa Islam, napakalino ng dahilan ng pagkalikha ng tao. Ito ay ang sambahin at kilalanin si Allah subhanahu wa ta'ala ang tunay at ang nag-wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi ko nilikha ang mga jin at ang mga tao maliban lamang sa pagsamba. Ito ang natatanging dahilan ng pag-iral ng mga tao. Ang sambahin at kilalanin lamang ang tunay at nag-iisang Diyos. Siya ang sa atin, siya ang nagtutusto sa atin, siya ang nagbigay at magbabawi ng buhay sa atin. Gayon, siya lamang ang ating dapat magkukulan ng pagsamba. Naanyayahan po namin kayo sa pananampalatayang Islam sapagkat dito po lamang natin makikilala at masasamba ng tama ang tunay na tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, ito yung mga sample ng mga production na nagawa na. At mayroon pa tulad ng mga maliliit na mensahe, masujud. Ano ang nangalan si Bukhir? Yung dati na professional na nagbabayad ng 2,500 per hour, ito yun. Ito yung mga test try na mga episodes nun. Actually, hindi namin nakuha yung buo. Ewan ko kung anong plano nila. Ito, na gumastos ng malaki. Kanina, pwede tayong makaproduce ng mas cheaper na production, mas cheaper, pero yung quality hindi mawawala at pwede natin sabayan. Ito yung mensahe nung
lecture natin ngayon sa Dawa at Multimedia, at naway nakapagdulot tayo ng tawag dito ng aral sa inyo at nabigyan kayo ng ano, ma-boost ba? Inspirasyon, no? Ma-inspired ng bawat isa na suportahan yung mga ganitong klase ng mga proyekto, no, mga ideas. Kung meron kayong mga gustong i-share, ipapahamahagi natin yung ating email address at kukunin namin yung email nyo rin. At inaanyahan namin kayo na suportahan yung channel sa YouTube at i-share. Kanina, sa statistic ng pag-aaral natin, yung dami ng user ng YouTube at ng Facebook na magagamit natin yung ma-share lang, ma-tag yung mga videos, mga articles sa mga kaibigan natin, mga Muslims at mga non-Muslims. No? At inshallah, naway mabigyan ulit tayo pagkakataon na magkatipon-tipon tayo ulit. Tatulad na sinasabi natin, tuloy natin ang lecture. At dumating na yung ating mga lecturers na kasunod. Inshallah, sa akong nakairan sa inyong partisipasyon. At naway pagbalain tayo niya subhanahu wa ta'ala sa pagbibigay ito. Pasalamu ala Nabi na Muhammad wa ala Rasulullah Jumain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar.